Yan po mga kahabi. So ngayong araw ay naka half mast ang bandera ng Pilipinas dito sa bansa natin. Ito ay sa lahat ng mga government offices, maging sa mga paaralan ay ganyan po ang pagsabit ng watawat ngayong araw, sapagkat ito po ay dineklara ng Malacanang ngayong November 4 bilang mourning for the victims of a severe tropical storm Christine. Yan po ang paggunita sa mga naapektuhan ng bagyong Christine dito sa Bicol. Kaya kung makikita nyo po sa mga offices, government offices dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa mga paaralan, ay naka half mast po ang bandera ng ating bansa. So dito po sa paaralan namin ay nakasabit po ng ganyan, sapagkat pagkilala o pagbibigay pugay sa mga naapektuhan ng bagyong Christine dito sa Bicol.